Hi guys, samahan niyo ako magluto ng Salmon Alfredo pasta. Ito ang ingredients: butter, chopped garlic, chopped onions, pasta noodles, white wine, milk, chopped bell pepper, olives, salmon, and broccoli. Higa na kalamansi ang salmon. Pakuluan ang pasta noodles. I-blanch ang broccoli. Mag-melt ng butter sa olive oil. Ipirito ang salmon. Lagyan ng white wine para lumabas ang lasa nito. Sa pinagtutuhan, maggisa ng sibuyas, bawang, lagyan ng gatas or milk, ilagay ang bell pepper at olives, ilagay ang pasta, pakuluan hanggang sa mag-reduce ang sauce. Yan na. Ilagay ang kalahati ng broccoli. I-plating. Lagyan ng chili pepper para dagdag lasa. At yung balat ng salmon na pinirito ilagay din. Voila! At ayan na po ang finished product natin. Ang Salmon Alfredo pasta. Tara, kain na!